Pinoy Bus Driver TV.
Yang kemauin mana? Kemauin video. Iya ya.
Sakando, Matreso. Ano pa rin? Wala dito mga kapusit. Oops, kamay. Oh, yan pong magsisihan dyan. Magsisihan na po kayo. At ang kasunod dito, sursugon matnog. Nasa mga 5 oras pa. Ano nyo kaya na ng pagtitiis ang pag-ihi. Anong oras na kang? 10:30. Entertain, nandito tayo sa wala pang entertain. Dating. Yes, ano? Sunod kay Alex Pinto. Montero. Si Ugang, oh. Montero sa Bukangko. Natalikod. Ayan, mga kapugsit. Nandyan yung backlight. Kanina nawala yan eh. Bigyan nawala yung backlight. Pugs na tayong. Yan. Lagyan ang video. Ang hazard, di pa. Yan, nawala din yung hazard. Wala. Yan yung amihan busit. May busit galing tabako yan. Oo, nag-vlog. Full memory na. Hindi pa ako na-upload eh. Hindi pa ako naka-upload. Laser? Relay na? Wala tayong relay dyan. Alis na si amihan, may kabusit. Punong-puno.